Ang bayani sa paaralan. 2,381-90 Pakiramdam ni Lance ay parang nalilito ang kanyang buong katawan, marahas na lumubog ang kanyang katawan sa lupa, parang bulalakaw, bumagsak sa lupa, at nang makarating siya sa lupa, dumirecho pa rin siya sa lupa. Unang beses na inatake si Lance ng isang war god na ganito ang level, ang lahat ay hula lamang noon, at ngayon lang niya lubos na na-appreciate kung gaano ito kalakas. Dati, Nilinlang ni Lance ang kanyang sarili sa pag-iisip na kaya niyang makipagkumpetensya sa isang war god na ganito ang level ngayong mayroon na siyang napakaraming divine weapons, ngunit ngayon ay lumalabas na si Lance ay malayo pa rin sa pagiging malakas para makipagkumpetensya sa isang war god. Nang antas na ito. Matapos bumuga si Lance sa lupa, tiyak na hindi bibitawan si Lorraine at sinundan siya, syempre, tila nakita niya na ang palanggana sa kamay ni Lance ay hindi isang bagay na ordinaryo, gusto niya ito. Sa ilalim ng lupa, naramdaman ni Lance na parang nabali ang kanyang mga buto. Sa ilalim ng normal na mga pangyayari, iyak na mamamatay si Lance, salamat sa material na isinama ni Lance sa overturning mirror, kaya naman hindi siya binawian ng hangin sa isang pagkakataon. Ano ang dapat nating gawin? Sa sandaling iyon, si Lance ay umawit ng isang spell at lumitaw sa silid ni Lorraine nang wala sa hangin. Sa sumunod na segundo, ang buong katawan ni Lance ay nawala sa pwesto, at sa ibabaw ng stone tablet na iyon, mayroong isang inukit na figure ay mula sa manipis na hangin, sa kasamaang palad, ang inukit na pigurang iyon ay nasa likod nito, kaya hindi nito makita kung sino ito. Sa saling iyon, hinabol ang Lorraine na iyon. Nasaan ang tao? Hindi malaman ni Lorraine kung ano ang gagawin, si Lance ay biglang nawala sa hangin. Hindi, biglang nawala. Anong nangyayari? Baka ngayon palang nakakagalaw sa ere ang taong iyon. Paano ito posible? Ang tinatawag na space movement ay instantaneous movement, isang supernatural na kakayahan na tanging ang immortal emperor lamang ang makakabisado, dahil siya ay nakabisado ang heart of the Hongmeng. Sa sandaling iyon, nakita ni Lorraine ang isang stone tablet sa ilalim ng lupa, ang stone tablet ay hindi pinalo, halos kasing laki ng isang libro. Kinuha ni Lorraine ang batong estelo at nakita ang isang simpleng figure ng isang lalaki na nakaukit dito, tanging ito ay nakaukit sa kanyang likod. Ang stone steel na ito ay pambihira. Direktang kinuha ni Lorraine ang stone steel. Sa sandaling ito, naramdaman ni Lance na nananatili siya sa isang silid kung saan ang isa sa mga gilid ay walang pader at kitang-kita ang labas. Malinaw na nakita ni Lance na kinuha ni Lorraine ang stone tablet na ito. Damn, ano ang dapat kong gawin dito? Nanlumo si Lance, tila wala na talagang tatakasan. Hindi alam ni Lance kung gaano katagal ang digmaan sa labas, hindi na niya ito nakikita. Sa oras na nakita muli ni Lance ang labas ng mundo, pito o walong araw na ang lumipas. Bukod dito, ang unang bagay na nakita ni Lance ay ang mukha ni Lorraine, para maging patas, ang mukha ni Lorraine ay medyo maislan, kabilang sa unang tingin na karaniwan, ngunit kung mas mabilis ito, mas mabuti. Ang Lorraine na iyon, ay hawak ang stone tablet na iyon, kaliwat kanan ang tingin. Kakaiba, anong klasing bato ito? What's the point? Kung ordinaryong bato, hindi ako naniniwala dito, pero kung maganda, hindi ko pa rin makita. Bulong ni Lorraine sa sarili habang nakatingin sa stone tablet. Dapat ay nasa kwarto ni Lorraine sa ngayon. Gayun din, tila tapos na ang digmaan, bumalik si Miss Gao sa Immortal Realm, bumalik sa kanyang silid, at pagkatapos ay kinuha ang stone tablet upang maging mapalad. Umupo si Lan sa kanyang silid sa loob ng stone tablet at bamantong hininga, hindi niya alam kung ano ang kinahinat na ng digmaan, ngunit mukhang napakadelikado ng dinastiyang pranses. Talagang hindi alam ni Lance ngayon. Dapat ba akong lumabas, kung lalabas ako, maaaresto ako ng wala sa oras, at saka, ito na ang Immortal Realm, hinahanap siya ng Immortal Emperor. Na hindi makita ni Miss Lorraine ang daan palabas ng pinto, kaya inilapag niya ang stone tablet at sinabing, mukhang walang mapag-aralan, kaya ituturing ko itong palamuti. Pagkatapos sabihin niyon, Miss inilagay ni Gao ang stone tablet sa isang hilera ng mga bookshelf sa kanyang silid. Kitang-kita ni Lance ang buong silid. May tao, ihanda mo ako ng tubig para sa paligwan. Utos ni Lorraine sa kanyang katulong. Oo. Saad Saan ng ilang katulong sa labas? Iniunat ni Lorraine ang kanyang tamad na baywang at sinabing, pagkatapos mo ipaglaban kay Warwick sa loob ng pitong araw at pitong gabi, kagagaling ko lang, pagod na pagod na talaga ako, gusto kong maligo ng maayos. Narinig ni Lance ang mga ungol ni Miss Gao na may malinaw na kamalayan. Hindi nagtagal, binuhat ng mga katulong ang balde para sa paliguan at kumuha ng mainit na tubig. Pagkaalis ng mga katulong, syempre hindi alam ni Lorraine na may nanunood, inisip niyang walang tao, at umalis. Wow! Nakita ito ni Lance sa Manolith at halos damyugo ang ilong. Ang kataba ng katawan, hehehehe. Tumawa si Lance. Pumasok si Lorraine sa wooden barrel sa ilalim ng mga mata ni Lance at umupo dito. Sinabi ni Lance, hindi ko akalain na magkakaroon ng isa pang warrior goddess sa immortal na mundo na may ganoong kalakas na katawan a ah, ang mukha ay mukhang napaka-ordinaryo sa unang tingin, ngunit kapag tinitingnan mo, mas matibay ito, talagang mabuting bata. Nilunok ni Lance ang kanyang laway. Matapos maligo sa glit, ang mga mata ni Lorraine ay malabo na parang may iniisip. I really want a man so badly. Biglang, takao. Wow! Tumili si Lance, hindi ko talaga nakitang dumating ito. Pagkalipas ng ilang segundo, ngunit bamantong hininga si Lorraine, sa kasamaang palad, sa pagtingin sa lahat ng mga Diyos ng digmaan sa buong Immortal Realm, wala sa kanila ang mayroon ng tatlong asawa at apat na asawa, at kahit na ano, ako, si Lorraine, ay hinding-hindi pipili. To be one of the others. The higher you go, the lonelier you are. Kung alam ko lang noon, baka hindi ako naging ganoon kalakas, o kahit man lang mahina, mas marami akong pagpipilian. Alam ni Lance na ang buong Lorraine ay kasing-kasing bagong bumangon kay Truman, o kahit na, mas maipli kaysa sa pagtaas ni Truman. Nang bumalik siya isang araw, nakatayo na siya sa taas ng dose-dose ng malalakas na war god sa immortal realm, at kakaunti lang ang mga lalaki na maaari niyang piliin, kaya talagang iniwan niya ang sarili para maging pinakamalakas na natitirang babae sa ang tatlong kaharian. Pagkatapos magbabad ng isang oras, lumabas si Lorraine sa bar aisles at tumayo sa harap ng salamin, tumingin sa kaliwat kanan, na parang hinahaan ang sarili niyang katawan. Sa huli, bamantong hininga si Lorraine, ano ang malaking bagay, sa mundong ito, ikaw lang ang makaka-appreciate ng sarili mong katawan, naingatan ko ang katawan ko, para lang sa sarili kong kasiyahan. Minsan kapag naiisip ko, talagang nagsisisi na hindi ako nagpunta para sa isang dakilang pag-ibig noong mahina ako, at ngayong nakatayo na ako sa tuktok ng tatlong kaharian, hindi na ito posible. Bagamat may ilang Diyos ng digmaan na humahabol sa akin, tulad ni Leng si Tian Ling at ang Wind and Fire War God, ngunit lahat sila ay may napakaraming anak at apo, ayaw ko sa kanila. Ah! Biglang sumigaw si Lorraine na hindi na nakakulong sa sarili. Itong klaseng araw na ta, nakakatamad talaga ah. Heaven, bigyan mo ako ng lalaki. Sa ngayon, kung biglang sumulpat ang isang lalaki nang wala sa oras, wala akong pakialam kung malakas siya o mahina. Open ako dito, I don't want to continue to be a leftover girl la. Ah. Galit na sigaw ni Lorraine. Alam niyang imposible iyon at walang makakarinig sa kanya, kaya naman sinabi niya iyon. Dalawang libo at walumput dalawa. Hindi siya basta-basta makakahanap ng mahinang lalaki o lalaking hindi karapat-dapat sa kanya. Minsan gusto niya talagang maging open-minded at maghanap na lang ng mahinang lalaki. Sa ngayon, si Lance na nasa monolith ay hindi makapaniwala. Damn, is this a woman who crazy for wanting a man? Nakakabaliw na magseryoso sa harap ng mga tao at bumalik sa kwarto mo. Sa loob-loob ni Lance, sinabi niya, magpapakita na lang ba ako? Anyway, she said it herself. If a man appear out of nowhere at the moment, it's open-ended. I don't think she'll say panic. I think she's really holding back. Tumawa ng mapait si Lorena iyon, walang paraan na ang langit ay magiging napakabuti sa akin, karapat dapat akong mamatay ng mag-isa. Sa sandaling iyon, si Lance ay umawit ng isang spell at lumitaw sa silid ni Lorena ng wala sa hangin. Ah! Nang lumingon si Lorraine, napasigaw siya, at nakita niya ang pangit na lalaking iyon, biglang sumulpot. Alam mo, sa sandaling ito, hinahangaan pa rin ni Lorraine ang kanyang katawan sa harap ng salamin. Anak ng asungot. Galit na galit si Lorraine at sa paggalaw ng kanyang kamay, automatikong lumutang ang mga damit, at sa isang kisap mata, isinuot niya ang mga damit. Napatay si Lorraine yung patungo kay Lance. Teka. Sigaw ni Lance. You son of a bitch. Galit na galit si Lorraine, matagal na niyang pinanatili ang kanyang pagiging inosente, ngunit nadungisan ito ng lalaking ito, wala pang lalaking nakakita sa kanyang katawan, at ngayon ay ipinapakita niya ito sa isang pangit na lalaki, siya. Gusto na talagang mamatay, nakakadili na parang nakay ng tae ng daga. Si Lance ay abala sa pagsasabing, narinig ko lang na sinabi mo na kung ang isang lalaki ay lilito sa kawalan ng hangin ngayon, handa kang patayin ako. Er. Nagulat si Lorraine na parang may sinabi talaga siya ng ganoon. Namula ang mukha ni Lorraine, medyo nahihiya sa sarili, akala niya walang nakakaalam bago niya sinabi iyon. M Which so what? With you being such an ugly girl? This girl wants to vomit when he look at you, and you still have the vain hope of making me open-minded. Go to hell! Hindi mo tinutupad ang iyong salita. Nakakatawa, bakit ko tutupere ng salita ko sa iyo? Nanalangin ka sa langit, at ngayon ay ibinigay na sa iyo ng langit at ayaw mo, paano mo hahayaan na tulungan ka ng langit sa hinaharap? M. Hindi mo man lang tinitingnan kung anong bukol mo. Sinabi ni Lance, Mali, nakabalat kayo lang ako ngayon, hindi ito ang tunay kong mukha, ang lakas ng loob mong sabihin na pangit ako pagkatapos mong makita ang tunay kong mukha. Ang divine sweep ni Lorraine ay hindi nagbunyag ng tunay na katawan ni Lance. Gusto mo pa akong magsinungaling. Wala ako sa mood na magsinungaling sa iyo, hindi mo makikita ang tunay kong katawan kahit na isa kang immortal emperor. Ikaw. Tapos si Lorraine, nabawi ni Lance ang kanyang orihinal na anyo. Ang taong pangit at gustong samo ka ngayon lang ay biglang naging Diyos ng lalaki. Ah! Tulala na tumingin si Lorraine kay Lance, tila hindi maigalaw ang kanyang mga mata, dahil napakagwapo nito, wala pang lalaki sa mundo ang nakakita ng ganoong kagwapong lalaki. Sinabi ni Lance, paano, naglakas loob ka pa bang tawagin akong pangit? Ngumuso si Lorraine, mukhang pamilyar ka, sino ka? Anong klaseng tao ako, patawarin mo ako sa hindi ko masabi. Kumunat ang luon ni Lorraine sa pag-iisip, at biglang naalala na ang Immortal Emperor ay nagpapadala ng kanyang mga tropa upang hanapin ang isang lalaking nagngangalang Lance, at ito ang hitsura ng larawan. Ikaw ang rebelding si Lance. you. Well, Anong treadmill? Fu. Hoy, hey, hey, hindi mo naman ako iaalay sa Immortal Emperor, di ba? Kung hindi, kung kaya kitang isakripisyo sa Immortal Emperor, magkakaroon ako ng malaking tagumpay. Bakit hindi? Ngumuso si Lance, kung iaalok mo ako sa Immortal Emperor, maaari ko bang tanungin kung bibigyan ka ng Immortal Emperor ng isang lalaki? Narinig ko lahat ng sinabi mo sa shower, ayaw mong maging isang tira, gusto mo ng grabe ang lalaki ngayon, pero, grabe ang lakas mo, lahat ng makakapantay mo puro anak at apo, ayaw mong magpalubha, kaya natira ka, pero gusto mo ng lalaki. I can't believe you know so much, pero mukhang papatayin pa kita lalo. Hi! Sinabi ni Lance, hindi mo tinutupad ang iyong salita. Kinagat ni Lorraine ang kanyang mga labi at sinabing, fine, magiging open-minded ako. Anong ginagawa mo? Tinitigan ni Lorraine si Lance na parang ulupong na nakatingin sa biktima nito. Anong gagawin ko, ham, alam mo na. Fu asterisk sick. Naisip ni Lance sa kanyang puso, hindi ba siya dapat dungisan ni Lorraine? Gayunpaman, bakit hindi nakaramdam ng takot si Lance? Then come on? I already know your inner secrets anyway, so instead of going out and find a random one, I'll be the one. Napunit si Lorraine, sa loob-loob niyang sinabi, dapat ba akong maging bukas ang isipan o hindi? Mahirap talagang pigilan. Diyos, bigyan mo ako ng kaunting pahiwatig. Napunit si Lorraine. Mas gugustuhin ni Lance na maging bukas ang kanyang pag-iisip, wala namang mawawala sa kanya, marahil, maaari pa nga kunin siya para dito, kung tutuusin, ang isang warrior goddess ay magiging lubhang kapakipakinabang para kay Lance na maging hari sa hinaharap. Si Lance ay mayroon ng mas makapangyarihang asawa, ngunit sa kasamaang palad, hindi niya ito nakilala, iyon ay ang South Sea Goddess nun, kung ang South Sea Goddess nun ay makikilala si Lance bilang kanyang asawa, kung gayon ito ay mahusay, Lance makakahanap kaagad ng bundok para maging hari at haharapin ang Immortal Court ng Hayagan. Kung tutusin, ang lakas ng banal na madre na iyon ay nasa parehong antas ng 10,000 Violet Great Sage, at ang 10,000 Violet Great Sage ay hindi man lang matalo ang tatlong I War God, ang Heavenly Ling War God, at ang Wind and Fire War God, at itong si Lorraine, natural, ay hindi rin mananalo. Hoy, anak, ano ang iniisip mo? Tanong ni Lorraine, bagamat sinabi niya sa kanyang sarili na gusto niyang ayalay silan sa Immortal Emperor, palaging may pakiramdam ng pag-aatubili. Iniisip kita. M, behave yourself, or I'll offer you to the immortal emperor right now. Hi! Ngumiti si Lance nang walang pag-iingat at sinabing, hindi mo ako iaalok sa immortal emperor. Kapag sinabi mo pa, ipapadala kita agad doon. You won't? I can see that you're reluctant, tutal na conquer ka naman sa itsura ko. Mamamatay ka ba kung hindi ka magiging narcissistic? Ako, si Lorraine, isang babaeng mandirigma na diyosa, ay masasakop ng iyong hitsura bilang isang maliit na brat. Hi. I'm not a little brat. I'm a person who can't even sense the immortal emperor. I'm destined to become an earth-shattering great figure in the future. Lorraine is it. You just said when you naligo na gusto mo talaga ng big love. I think your chance is coming. If you follow me, the big love you want will come soon. Shut up. Sigaw ni Lorraine. Hindi kita kinukulit, seryoso ako. Nakatadhana akong maging kaaway ng Immortal Emperor at nakatadhana din akong maging laban sa Immortal Court sa hinaharap. Kung susundin mo ako, ikaw ay bound to be against the Immortal Court as well. Sabihin mo sa akin sarili mo, hindi ba nakakagulat na ginagawa mong kaaway ng Immortal Court para sa isang lalaki? Per. Nagulat si Lorraine, tila may kaunting kahulugan ah, ginagawa itong kaaway ng langit para sa isang lalaki, ito ay talagang itinuturing na sensational. Ha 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 isang dakila at taos pusong pag-ibig ang nasa harapan mo ngayon, bahala ka man o hindi, huwag mong sabihin hindi ka binigyan ng langit oh. Dalawang libo daan at walumput tatlo. Nalaman ni Lorraine na ito, nasabi at tapos na siya nang may kaunting tibok ng puso. Sa katunayan, naisip ni Lorraine na ang kanyang kasalukuyang buhay ay hindi ang gusto niya, at kung makakagawa siya ng malaking splash, hindi ito mas mabuti kaysa sa paggulong sa pamamagitan nito ngayon. Lorraine, kumusta ang konsiderasyon? Manahimik ka, sino bang nagsabi sa iyong tawagin mo akong Lorraine, isa kang golden immortal brat, how dare you call me Lorraine? Sigaw ni Lorraine. Ngumiti si Lance, ikaw ang aking manugang, kung hindi kita tatawaging Lorraine, kailangan ba kitang tawaging senior A? Ah? Isa ako sa dose-dose ng pinakamalakas na Diyos ng digmaan sa Immortal Realm, senior mo na ako ngayon, kung mga ngahas kang maging bastos ulit, huwag mo akong sisihin sa pagiging bastos mo. So then, you don't object to the fact that you're my daughter-in-law, la. You. Sinabi ko lang na manugang ka at hindi mo man lang pinabulaanan iyon, sa halip ay nahuhumaling ka sa titulong senior, psychologically speaking, you're yearning to be my daughter-in-law inside. Naghahanap ka ng kamatayan. Biglang sinamantala ni Lance ang kawalan ng atensyon ni Lorraine at hinalikan siya sa isang kagat. Ah! Nanginginig si Lorraine at parang nanghina siya. Bakit nangyayari ito, bakit walang lakas, at bakit malambot ang katawan ko? Sa sandaling ito, ang puso ni Lorraine ay nabigla, dagdag pa, ang kanyang katawan ay lumalambot at nanlambot, naisip niya na si Lance ay may ginawa sa kanya, ngunit agad na nangyari na ito ay ang kanyang taos pusong kahinaan. Ang unang bagay na kailangan mong malaman ay kung paano mapupuksa ang problema, sabi niya. Wala nang mga detalye pagkatapos nito, laktawan ng isang milyong salita dito. Makalipas ang ilang oras. Mahinang nakahiga si Lorraine sa dibdib ni Lance, ngunit walang hinanakit sa kanyang mukha, sa halip, siya ay may suot na malabong ngiti. Si Lance, sa kabilang banda, ay nakapatong ang kanyang mga kamay sa likod ng kanyang ulo, na tila siya ay komportable. Itinaas ni Lorraine ang kanyang maliit na kamao at sinuntok ng marahan ng dalawang beses ang dibdib ni Lance, at sinabi sa mahinang boses, Ikaw na maliit na kontrabida, ganoon na lang, nagtagumpay ka na, wala na talaga akong magagawa sa iyo. Hahaha. <laughs> Tumawa si Lance sa sunod-sunod na tawa. Sinabi ni Lance, Lorraine, inaamin mo ba na ikaw ang aking manugang ngayon? Ganyan ang mga tao sa'yo, hindi ko ba aminin? Then you should think about it, being my daughter-in-law can be risky. In short, today you'll be my daughter-in-law, bukas gagawin kitang fairy mother. Siya, hinaan mo yung boses mo. Bulong mo, hindi alam ng Immortal Emperor maliban kung nasa pintuan siya at narinig niya ito. This is within the boundaries of the fairy realm, after all, hindi magandang sabihin ng mga ganyang bagay ng lantaran. Yung lahat ay magiging fairy mother mula ngayon, tingnan mo itong kaunting pananaw mo. Sige, sige, papakinggan ko lahat ng sasabihin mo. Hi! Hihihi! Hi, hi, hi. Sabi ni sa sarili, parang minsan, hindi naman masama ang pagiging guwapo. Sa sandaling iyon, biglang nagtanong si Lance, nga pala, kamusta ang French dynasty? Wala na ba ito? Sinabi ni Lorraine, hindi ito eksaktong binibilang. Anong ibig mong sabihin, hindi fully counted? Ang ating Immortal Court at ang Fa Dynasty ay lumaban sa loob ng pitong araw at pitong gabi. Ang isandaang libong kakaibang tropa ng Fa Dynasty ay ganap na nolipol. Karamihan sa mga Immortal Level Powerhouses ay namatay din at ang matataas na ranggo na Battle Gods, ang Fa Dynasty na orihinal na mayroon. Pito o walo sa kanila, ngunit ngayon ay halos patay na sila, isa lamang ang naiwan na Warwick na nakatakas. Ah, hindi ibig sabihin nun ay tuluyan ng nawasak. Oo, Masasabi mo iyan, ngunit isang maliit na bahagi ng dinastiyang faang nakatakas, ngunit ang Immortal Emperor ay hindi masyadong natuwa dahil ang warrant na pinakagusto ng Immortal Emperor na siya ay patayin ay nakatakas. Napabuntong hininga si Lance at nagtaka kung si Felicia. Patay na si Miss. Hindi tinanong ni Lance si Lorraine dahil tiyak na hindi niya kilala kung sino si Miss Felicia, at bukod pa, delikado ito kung sakaling magselos siya o kung ano paman. Tanong ni Lorraine, asawa, anong gagawin mo ngayon ah, ilayo mo ako. Anytime, yeah, pero kailangan kong turuan ng leksyon ng Immortal Emperor bago ako umalis. Anong ibig mong sabihin? Magtatago ako sa monolith, dadalhin mo ako sa fairy court, gusto kong maligo sa higa ng fairy emperor. Kan? Ano? Ayaw mong gawin sa akin ang favor niyan. Pero, masyadong delikado. Paano ito dinadala mo ako ang karaniwang tao na nakakakita ng tabletang iyon ay hindi alam kung ano ang naroroon at bukod pa kasama ako doon ang Immortal Emperor ay hindi man lang maramdaman ang tableta at kahit na ngayon Kung nararamdaman ka ng Immortal Emperor hindi niya mararamdaman ang ginagawa mo ngayon Kung gayon hindi ba ako nasa panganib ano ang ginagawa ng Immortal Emperor na nakakaramdam sa iyo para sa mabuting dahilan? Ang posibilidad na iyon ay napakababa kung talagang naramdaman kanya, matagal na siyang nagpakita. At saka, napakaraming immortal sa immortal na mundo, palaging imposible para sa Immortal Emperor na walang magawa para makadama ng isa-isa araw-araw. Kailan ka maaaring pumunta sa Immortal Court? Tanong ni Lance. Hindi ako nagkakaroon ng maraming pagkakataon na pumunta sa Immortal Court at hindi ako makakapunta doon nang hindi ipinatawag ng Immortal Emperor. Ngunit mayroon akong pinsan na isang kasambahay sa palasyo sa Immortal Court at pumunta siya sa Immortal Court araw-araw para sa kanyang pag-ikot. At dahil siya ay masyadong mababa at lubos na hindi pinapansin ng Immortal Emperor sa pinakamababang tungkulin, sa tingin ko ay mas angkop siyang dalhin ka sa Immortal Court. Okay, then she is. Where is she? Pero gusto mo ba talagang gumawa ng isang bagay na sobrang boring? Paano ito maituturing na nakakainip? Isipin mo ang iyong sarili, kapag ang Immortal Emperor ay gustong matulog, itinaas niya ang mga takip at nakahanap ng isang tumpok ng tae na may isang tala sa ilalim nito. Ang sabi sa tala, "Pumunta si Lance dito upang kumuha ng tae." Ano sa tingin mo ang nararamdaman ng Immortal Emperor? Pa hindi napigilan ni Lorraine na tumawa, nakakatuwa nga, pero masyadong bata, pero nagustuhan ni Lance na gawin iyon, sinuportahan niya ito. Sige na, at maging ligtas ka. Huwag kang mag-alala. Kinabukasan, dinala ni Lorraine ang tableta sa tirahan ng kanyang pinsan. Ang lugar kung saan nakatira ang pinsan ni Lorraine ay nasa bahay din ni Lorraine. Pinsan, pinuntahan mo ako. Masayang sabi ng isang batang babae. Ang batang babae na ito, na may katamtamang hitsura, hindi gaanong matibay kaysa kay Lorraine, at kahit nakaraniwan, ang ganitong uri ng batang babae ay talagang hindi madaling makaakit ng atensyon ng sino man. Nakita ni Lance ang pinsan ni Lorraine sa pamamagitan ng stone tablet. Si Lorraine Yu ay naglabas ng sinturon at sinabing, yun, ito ay para sa iyo. Sa likod ng sinturong ito, mayroong isang butones na kulay abong bato na mukhang nakaimbed sa isang gemstone. Ang item na ito ay ang stone tablet na pinagpalit ni Lance. Noong una, inakala ni Lance na ang stone tablet ay masyadong malaki, ngunit hindi niya inaasahan na maaari niyang baguhin ito sa anumang hugis sa pamamagitan lamang ng pagbigkas ng incantation. Salamat, pinsan. Itali mo. Ma'am. Ang tinatawag na yon, masayang nagtali ng sinturon. Yun, pupunta ka ba sa Sian Court ngayon? Oo, gabi na ako kukuha ng shift. Well, gumawa ka ng mabuti. Huwag kang mag-alala, pinsan, hindi kita ipapahiya. Sige po. Nang hapong iyon, pumasok sila sa Immortal Court sa pamamagitan ni Xiaoyun. 2384 Walang pressure sa lahat, ito ay masyadong madali. Matapos makapasok sa Immortal Court, bumalik si Yon sa silid ng kanyang tagapaglingkod bago nagmamadaling pumunta sa kwarto ng Immortal Emperor at Immortal na inaupang ayusin ang kanilang mga panloob na gawain. Napakalaki ng silid ng kama ng Immortal Emperor at Immortal Mother at aabutin ng mahigit kalahating araw para ayusin ito. Nagtago sila sa katawan ni Yon sa lahat ng oras. Nang matapos nilang ayusin ang higa ng Immortal Emperor at pumunta sa ibang lugar, mabilis na iniwan ni Lance ang stone tablet sa katawan ni Little Yu na may isang incantation, at kasabay nito, kinuha din ni Lance ang stone tablet. Pagkatapos, agad na umirap si Lance sa kama ng Immortal Emperor at nag-iwan ng isa pang note. Gayunpaman, naramdaman ni Lance na hindi ito sapat na kapana-panabik at biglang naalala na si Nelson na ang katawan ay pinatay niya noong nakaraan, ay nasa kamay pa rin ni Lance. Kaya, pinutol ni Lance ang ulo ni Nelson at isinilid ito sa kanyang kumot. Matapos gawin ito, nakakita si Lance ng isang sulok at itinago ang tablet bilang isang maliit na bato at itinago ito sa isang palayok ng bulaklak sa sulok, pagkatapos, nagtago si Lance dito. Sa ganitong paraan, hindi ito makakasama kay at mas malamang na hindi ito matuklasan. Nagtago si Lance sa flower pot at kitang-kita niya ang silid ng Immortal Emperor. Pagkaraan ng dalawang oras, bumalik ang Immortal Emperor at ang Immortal na ina sa kanika nilang kwarto. Napabuntong hininga ang Immortal Emperor, ang anak ng asungot na iyon na si Warwick, na hinahayaan siyang makatakas sa pagkakataong ito ay talagang nagpagalit sa akin. Immortal Emperor, kalimutan mo na, si Warwick ay malakas din na tao, hindi ganoon kadaling talagang patayin siya. Pag-aaliw ni Immortal Mother, ang Warwick ay ang core ng Fa Dynasty, kung hindi natin papatayin si Warwick, hindi ito ang katapusan ng Fa Dynasty, paano kung bumalik siya isang araw? Immortal Emperor, kuwag na nating pag-usapan ito, ilang araw mo nang pinag-uusapan, mahaba ang mahabang gabi, magsaya tayo. Sabi ni Fairy Mother. Pinandilatan ng Fairy Emperor ang Fairy Mother at bumantong hininga, fump fump, fump lang ang alam mo. Fairy Emperor, Walang kwentang magsalita ng marami, baka makakita ka pa ng kasiyahan, pumunta ka dito. Biglang nagalit ang inang diwata. Halos masuka si Lance, na nagtatago sa flower pot. Medyo lumaban ang fairy emperor at sinabing, hindi ba kagabi lang kita binigyan ng saya, bakit gusto mo ulit ng saya ngayong gabi? Ang inang diwata ay hindi nasisiyahan at sinabi, Siyan Emperor, gusto ko pa rin ng kasiyahan, bigyan mo lang ako ng kasiyahan, bagaman ibinigay ko ito kagabi, ngunit, sa tuwing gagawin mo. Sa takot na siya ay papatayin ng Fairy Emperor. Napakabagot na magsaya lamang ng ilang segundo sa bawat pagkakataon. Sige. Kailangang umakyat ang Fairy Emperor. Puno ng pananibik ang inang diwata at humiga muna sa kama, binuhat ang kumot at humiga. Noon lang, may naramdaman si Fairy Mother sa kumot. Ang inang diwata ay abala sa pagtanggal ng kumot. Ngunit hindi alam ng Immortal Emperor, nang makitang napakaaktibo ng inang diwata, nahihiya siyang maging pasibo, kaya sinugod ito ng Immortal Emperor, at sa sandaling ginawa niya iyon, nagkataong itinaas ng inang diwata ang kumot. Dahil dito, biglang bumagsak ang mukha ng Immortal Emperor sa malambot na tuktok ng kama. Ah, ano ba? Umirap ang Fairy Emperor at pinunasan ang malagkit na bagay sa kanyang mukha. Ah, dilaw ng tao. Nanginginig ang katawan ng Immortal Emperor, at sa sandaling ito, tila nag-short-circuited ang utak niya, paanong may taong dilaw sa kama. Tulala din ang inang diwata. Sampal. Naisip ng Immortal Emperor na sinasadya siya ng inang diwata at sinampal siya. Ah! Napasigaw ang inang diwata at napabagsak sa kanyang kama. Immortal Emperor, ikaw. Ikaw asong babae, kahit ang emperador na ito ay nangangahas na gumawa ng kalokohan sa iyo, hindi ka ba nagrereklamo na hindi ako nagbibigay ng sapat na kasiyahan? Naglakas-loob kang magreklamo. Itinuro ng Immortal Emperor ang immortal na ina at sinigawan siya. Malungkot na sinabi ng immortal na ina, Immortal Emperor, mali akong inakusahan, wala akong alam tungkol dito. Akmang babuhitin ko na sana ang kumot para tingnan, pero huno na bigla kang tumalun sa akin, at ang resulta, tumalun ka sa akin. Naglakas loob ka pa ring makipagtalo, ito ang Celestial Court ko, sinong maglalakas loob na maglagay ng dilaw na tao sa aking higan, kung hindi ikaw sino pa. Sa sandaling iyon, biglang nakita ng Immortal Emperor na tila may iba pang nakatago sa kubrekama at nagtanong, ano pa ang mayroon sa kubrekama? Umikot ang inang diwata at tuluyang itinaas ang kumot. Biglang may lumitaw na ulo. Ah, Nelson. Ang Fairy Mother ay tanga. Ang Immortal Emperor ay tanga rin. Oo, aking chinger, oo. Sumigaw ang inang diwata. Sa sandaling iyon, nakita ng Immortal Emperor isang note na nagsasabing, pumunta si Lance dito upang hilahin at ayalay ito sa Immortal Emperor at umaasa akong ngumiti ang Immortal Emperor. Lance. Ang Immortal Emperor ay umungal, at ang dagandong na ito ay nagpanginig sa buong Immortal Court na parang nagkaroon ng lindol. Hindi mabilang na mga gwardya at alilang babae ang sumugod sa mga silid ng Immortal Emperor. Ang Immortal Emperor ay nahihilo din sa galit na umungol ng napakalakas, kung hindi, paano niya ipapaalam sa mga tao ang tungkol sa isang nakakainis na bagay. Hindi nagtagal, hindi mabilang na mga alilang babae at alilang babae ang dumating. Immortal Emperor, Immortal Mother, ano ang nangyari? Nakita ko ang Fairy Mother na may hawak na ulo at umiiyak, habang ang Fairy Emperor ay nakatayo sa katawan ng bahay na nanginginig, at ang mukha ng Fairy Emperor, parang nabahiran pa ng ilang tao na dilaw, at sa sahig, may note, at nang syempre, sa higa ng Fairy Emperor at Fairy Mother, parang may isang bukol ng nilang utak na gamit. Ah! Nagbago ang mukha ng lahat na parabang naiintindihan nila ang nangyari. Ang Immortal Emperor ay sumigaw, agad, kaagad, ngayon, isara ang buong Immortal Court para sa akin kahit na kahit Ting na hangin ay hindi papayag ang damaloy palabas. Oo. Maraming mga lalaki ang agad na pumunta upang gawin ito. Si Lance ay nagtatago sa isang palayok ng bulaklak, tumatawa sa eksena, nakikita ang Immortal Emperor na galit na ganito, ito ay cool. Pagkatapos noon, ang mga tauhan ng Immortal Emperor, pulgada por pulgada, ay naghanap at nag sa bagay na ito, sa kasamaang palat. Ang mga resulta ay nagsalita para sa kanilang sarili, si Lance ay parang hangin, hindi na siya matagpuan. Ah! Ang Immortal Emperor ay umungal sa galit. Ang mas masahol pa ay ang bagay na ito, na hindi mapigilan na kumalat, ay mabilis na kumalat sa buong Immortal Realm. Sa bahay ni Lorraine, iniulat ng kanyang mga tauhan, guro, kumakalat ang pinakabagong balita mula sa Immortal Court. Say! Nag-aalalang tanong ni Lorraine, natakot siya na si Lance ay naaresto. Hila ni Lance ang isang bukol ng dilaw na tao sa higa ng Immortal Emperor, at mas hindi ka panipaniwala, hinawakan ng Immortal Emperor ang ulo ni Nelson sa kanyang kumot. Paf! Tumawa si Lorraine. Guru, lahat ng mga Diyos ng digmaan ay papunta na ngayon sa Immortal Court para tulungan ang Immortal Emperor na hanapin ang lands na iyon. Siyempre, kung pupunta ang lahat, kailangan ko ring pumunta, kung hindi, ang Immortal Emperor ay dapat maghinala sa akin. Kaya, abala si Lorraine sa pagmamadali sa Immortal Court. Pagdating niya sa Immortal Court, nalaman niyang halos lahat ng Immortal ay nandoon. Sigaw, ang Immortal Emperor ay tiyak na nanlumo kaya gusto niyang mamatay, hindi niya alam kung saan ilalagay ang kanyang mukha. Hinarang ng Immortal Emperor ang buong Immortal Court at wala ni Katie Ting na espasyo ang makalabas. Ang mga Immortal na dumating upang tumulong ay naghahanap kung saan saan sa buong Immortal Court, hindi ba kahit isang patak ng tubig. Sa ganitong sitwasyon, ang bato sa palayok ng bulaklak ni Lance ay lubhang mapanganib. Sa makatuwid, kailangang hanapin Lorraine ang bato kung saan nagtatago si Lance sa lalong madaling panahon at pagkatapos ay humanap ng paraan para mailabas ito sa Immortal Court kung hindi, ilang oras na lang bago niya matagpuan si Lance. Kahit na si Lance ay nagtatago sa bato noon, ang Immortal Emperor ay magkakaroon ng maraming paraan para pilitin siyang mamatay o kahit ay pakulong siya magpakailanman. 2385 Lorraine, dumating ka rin. Nakita ni Truman si Lorraine at abala sa pagbati. Ken. Bahagyang tumango si Lorraine Yu, ang kanyang mukha ay nagkukunwaring galit. Little Yu, bakit hindi ka umupo sandali at hahanapin ko ito? Sabi ni Truman na may dedikasyon. Hinahabol ni Truman si Lorraine, alam ito ng maraming tao, bagamat napakaraming anak at apo ni Truman, kung nagawa nilang pakasalan si Lorraine, ang lakas ng kanilang pamilyang leng ay lalakas ng hindi kilalang bilang ng mga puntos. Sa kasamaang palad, hindi siya nilingga ni Lorraine, bukod pa, si Lorraine ay babae na ngayon ni Lance. Hindi na kailangan, at saka, huwag kang magdadala ng anumang ilusyon tungkol sa akin sa hinaharap, imposible sa pagitan natin. Sigaw, kasama si Lance bilang kanyang guwapong kapatid, at pagkatapos ay tumingin kay Truman bilang kanyang tiyuhin, halos hindi niya samuka. Si Truman ay tila hindi nag-alala at ngumiti, little you, sigurado ka bang hindi ito posible sa pagitan natin? 10,000% sure. Lorena, sa buong immortal world, 23 lalaki lang ang makakapantay mo, at karamihan sa 23 po ay sapat na para maging lolo mo, ako lang, si Truman, ang may pinakamaliit na pagkakaiba sa edad. Sa piling mo, wala na talaga akong mahahanap lalaki na mas makakapareha mo kaysa sa akin. M, iyon ang iniisip mo. Natigilan si Lorena. Little you, pag pinagpatuloy mo to, hindi talaga kita hahabulin, tapos magsisisi ka, hahaha. -ha -ha. Tumawa si Truman, no wonder hindi siya nag-aalala, sigurado siya sa sarili niya. Kung hindi lumitaw si Lance, wala talagang pagpipilian si Lorraine, ang pinakamaliit na agwat ng edad sa kanya ay si Truman, ngunit si Truman ay puno na ng mga anak at apo, kung si Lorraine ay hindi makayanan, maaari lamang siyang gumastos. Mag-isa ang natitirang bahagi ng kanyang buhay. Hindi na nagabala pa si Lorraine na makipag-usap kay Truman ng walang kaparirikon at abala sa paghahanap kay Lance. Ang utak ni Lorraine ay nag-analisa, si Lance ay hindi maaaring tumakbo ng napakalayo pagkatapos gumawa ng masama sa silid ng Immortal Emperor, tiyak na magtatago siya sa isang sulok ng silid upang mas maliit ang pagkakataong matuklasan at makita pa niya ang kapangitan ng Immortal Emperor. Sa makatuwid, si Lance ay dapat nasa isang lugar sa kwarto ng Immortal Emperor. Tama si Lorraine, kaya agad pumunta si Lorraine sa kwarto ng Immortal Emperor at nagkunwaring hinahanap siya. Hindi ito pinigilan ng Immortal Emperor dahil ang buong Immortal Court ay puno ng mga tao pataas at pababa at wala na silang pakialam kung saan sila makakapunta o hindi na. Pumasok si Lorraine sa silid ng kama ng Immortal Emperor, sa katunayan, maraming tao sa silid ng kama ng Immortal Emperor sa sandaling ito, at ang Diyos ng digmaan na may tatlong mata ay naghahanap din sa silid ng kama upang makita kung may kakaiba. Pagkatapos pumasok ni Lorraine sa silid ng kama, agad siyang nagkulong sa isang lugar, sa isang yak na sulok ng silid ng kama, mayroong isang istant ng mga kaldero ng bulaklak, at sa istant ay may higit sa isang dosen ng kaldero ng napakamahal na mga bulaklak, bawat palayok ay puno ng maliliit na itim na bato na nagpapalamuti dito. Si Lance ay dapat na nagtatago sa isa sa mga maliliit na bato. Umakyat si Lorraine at isa-isang tiningnan ang mga kaldero. Ang bawat isa sa mga maliliit na bato ay magkatulad ang haba, at kahit na sila ay tingnan ng mga mata o tangayan ng banal na kahulugan, walang abnormalidad na makikita. Sa oras na ito, dumating ang Free Eye War God. Lorraine, pumunta ka rin para tumulong sa paghahanap ng mga rebelde. Kuminto ang puso ni Lorraine Yuk, reverse thief ang kapatid mo, asawa ko yan. Oo, oh, oo, oh, oh, tumulong ka rin. Bahagyang ngumiti si Lorraine. Ian, Lorraine, paano mo iniisip ang bagay na iyan? You. Ang Three Eye War God ay sumunod din kay Kozoki. Tama na, pakasalan mo na ako. Three Eye War God? Please don't say it. I won't marry you. I'm sorry. Lorraine, ayaw mo talagang piliin si Truman, di ba? Business ko kung sino ang pipiliin ko. Lorraine, kahit na mas matanda ako kay Truman, hindi ako matandang lalaki, matanda na rin ako at malakas, hinding hindi ka mabibigo sa ilang aspeto, at hindi ako natatakot na sabihin sa iyo ang tiyak na iyon. Mga aspeto na maaari kong labanan ng hindi bababa sa sampung minuto. Rascal Napagalitan si Lorraine, at sinabi sa kanyang puso, asawa ko, sampung beses siyang mas malakas kaysa sa iyo. Higit sa doble, ay po. Tumawa ang 3 War God, Lorraine, Isipin mo, hindi ako katulad ni Truman, napakaraming anak at apo, habang ako naman, walang kahit isang supling. Ngumuso si Lorraine, sa tingin mo ba ay hindi ko alam ang tungkol sa iyong kawalan ng kakayahan na magkaanak? If you really mind, we can adopt. Lumabas ka. Sigaw ni Lorraine you. Sa sandaling ito, nakita ni Lance ang mukha ni Lorraine, papunta si Lorraine kay Lance, isang palayok ng bulaklak, at syempre, narinig ni Lance ang kanyang pakikipag-usap sa Three Eye War God. Mabuti kang tatlong mata, ang lakas ng loob mong kunin ang babae ko. Nagmura si Lance. Nakarating si Lorraine, kinahaplos ng kamay niya ang toktok ng mga bato ng flower pot, bigla niyang naramdaman na nagbago ang hugis ng isa sa mga bato. Ah! Nagulat si Lorraine, nahanap niya si Lance. Ikinawit ni Lorraine ang kanyang mga daliri at itinago ang bato sa kanyang manggas. Pinipilit pa rin ng Three Eye War God si Lorraine at si Lorraine ay naglakad na abala sa pag-iwas dito. Nagkunwari si Lorraine na nagpatuloy sa paghahanap pagkatapos ay kumuha ng dahilan para umalis. Kaya lang, umalis silan sa Immortal Court. Aalis na ba tayo sa Immortal Court ngayon? Tanong ni Lorraine. Ano ang tungkol sa iyong pamilya? Tanong ni Lance. Oo, pamilya ko. Nagdilim ang ekspresyon ni Lorraine, tila walang paraan na bambahin niya si Lance para sa kapakanan ng kanyang pamilya. Okay lang, Little Moon, kapag malakas na ako para lumaban sa Immortal Emperor, dadalhin kita sa tabi ko, tutal kung aalis ka ngayon kasama ko, mamamatay ang pamilya mo. Pero, ayokong iwan ka. Magtiwala ka sa akin, hindi kita hihintayin ng masyadong matagal para maihagis mo ako sa Earth Immortal Realm. Matapos mag-isip ng mahabang panahon, kinuha ni Lorraine ang bato sa kanyang kamay at itinapon ito sa Earth Immortal Realm. Pagkaraan ng hindi kilalang tagal, bumagsak si Lan sa lupa. Pagkatapos mapunta sa lupa, agad na lumabas si Lan sa bato. Phew! My surprise! Hehe! Ngumiti si Lance at inalis ang stone tablet. Hindi ko alam kung nasaan ako ngayon, ngunit dapat itong ligtas dito, at hindi na talaga ako mahahanap ng Immortal Emperor. Natagpuan ni Lance ang isang kalapit na lungsod upang magtanong tungkol dito. Hello, saan ang lugar na ito? Tanong ni Lance sa isang dumaan. Ang Yunluo Immortal Kingdom. Ano, ang Cloud Goblet Fairy Country? Nagulat si Lance, hindi ba ito ang hometown ni Renden sa kanyang nakaraang buhay? Oo, oo Senpei. At ang hari na ngayon. Ilog Lansen. Oo. Oh. Si Erlong at ang ama ni Stacy ay pinatay na ni Lance at hindi na ito isang bansang pinamamahalaan ng Yun Clan. Gayunpaman, dahil nagkataon lang na makabalik dito, kinailangan ni Lance na pumunta sa lungsod upang makita ang kanyang mga magulang mula sa kanyang nakaraang buhay. Bumalik si Lance sa pamilya Zabel sa Yun loo Immortal Kingdom na malaki ang pinagbago ngunit malabo pa rin itong makita tulad ng dati. Ang ama ni Lance, si Teddy Zabel, sa kanyang nakaraang buhay, ay hindi nagbago ng kanyang hitsura, pagkatapos ng lahat siya ay isa ring immortal, ngunit siya ay isang mortal na immortal. Si Lance ay hindi lumitaw bilang kanyang tunay na pagkakakilanlan, ngunit isang peking. Hello, senior, ikaw. Si Teddy Zabel ay abala sa pagyuko ng makita niya si Lance. Huwag na po, ako po si Renden, nahihirapan po akong magpakita sa orihinal kung anyo, pasensya na po, dad. Ah, ikaw, meyer ka. Namumula ang mga mata ni Teddy Zabel. Oh, yes, it's me, Rendon's reincarnation. Ngumiti si Lance, hindi niya inamin na siya si Rendon, sinabi lang niya na si Rendon ay reincarnated. Milyon-milyong taon na ang nakalipas, akala ko patay ka na. Bamantong ini nga si Teddy Zabel. Dalawang libo tatlundaan at walumput-anim. Dad! Pasensya na po kung natagalan ako sa pagbabalik at makita ka. Ayos lang, buti naman at bumalik ka pa para makita ako. Tapos may boses ng babae, Dad, who is he? Naghanap si Lance ng isang maliit na babae, at nakita niya na ito ay isang maliit na babae, ang babaeng ito ay nasa human immortal level na rin. Nagulat si Lance, tinawag si Teddy Zabel na ama. Si Teddy Zabel ay abala sa pagsasabing, Mir, Hayaan mong ipakilala kita sa kanya. Siya ay aking anak na nagngangalang Yumi. Siya ay isa pang anak na babae na nagkaroon ako pagkatapos mong umalis. At ngayon, siya ay higit sa isang daang libong taong gulang, ha? Per. Medyo hindi makapaniwala ang babaeng nagngangalang Yumi na makita si Lance. At tumingin si Lance kay Yumi at binati siya. Hello, sister. Ikaw ang kapatid. Tama. Wow. Nababalitaan na kita sa tatay ko. Pero sa wakas na kilala na rin kita, kuya, ang lakas mo, anong level ka na ngayon? Golden Immortal. Hindi ito itinago ni Lance. Ano? Golden Immortal? Parehong nang inig sina Teddy Zable at Yumi. Diyos ko, ang aming Cloud Gaung Immortal Kingdom, ang emperador ay nasa ng yugto lamang ng Earth Immortal, Golden Immortal, iyon din. Oh, okay. Hindi man lang sinabi nila sa kanya na hinailan niya ang mga mabaho sa kama ng Immortal Emperor. Teddy Zabel Dow, Near, napakahusay mo na ngayon. Lahat kayo ay Golden Immortal. Sa tingin ko, walang Golden Immortal na napakalakas sa Upper Feiyan Continent. Kuya, huwag kang tatayo sa pintua, pasok na tayo sa bahay. Mabuti. This time back, hanggang kailan ka magistaya? ah? Yung kwarto mo, lagi kang iniingatan ni Dad. Sabi ni Yumi. Nako, hindi ko masabi, depende, marami akong gagawin. Nang gabing iyon, ang pamilya Zabel ay ceremonial na nag-host ng isang piging bilang karangalan ni Lance na tinatanggap siya sa pag-uwi gayon Gayunpaman, hindi nilayo ni Lance na manatili ng matagal, halos umalis, bumalik muna sa 10,000 Violet Mountain, hindi alam kung may nangyari kay Talia, sa huling pagkakataon na pumunta siya sa beginning Ancient Ruins, napakaraming kapangyarihan ang sama-samang nag-aaway, kung sakali. Kaya, si Lance ay nanatili ng isang araw at umalis. Kinabukasan, handa nang umalis si Lance. Kuya, ito na ba ang oras para umalis? Oo. Uh, huwag kang mag-alala, babalik ako sa hinaharap, ngunit sa yugtong ito, ang aking sariling sitwasyon ay hindi masyadong maganda, at ang sobrang pakikipag-ugnay sa akin ay maaaring hindi maging kapakipakinabang. Tumanggaw si Teddy Zabel, na nagpapahiwatig ng kanyang pag-unawa. Nagtanong si Yumi, Kuya, maaari ko bang makita ang tunay mong mukha? Ngumiti si Lance, walang kwata, ano man ang mukha ko, hindi ito ang mukha ng dati kong buhay, aalis muna ako. Hindi nagtagal ay umalis si Lance sa pamilyang Zabel, syempre, bago umalis si Lance, pinaghiwalay niyang pinainom si na Teddy, Zabel at Yumi ng isang mangkok ng Hongmeng China Likido, kung gaano sila kalaki pagkatapos uminom ng isang mangkok nito, depende ito. Sa kanilang sariling likha. Pare, binigyan lang ako ni kuya ng isang mangkok na maiinom, medyo mainit yata ngayon, isasara ko na ang pinto. And, feel na feel din ni father na mag-retreat, mag-retreat tayong lahat. Pagkatapos nito, sina Teddy Zabel at Yumi, ayon sa pagkakabanggit, ay napunta sa pag-iisa sa loob ng pito o walong araw. Pagkaraan ng pito o walong araw, lumabas si Yumi sa silid. Wow na naginip ba ako? Heavens, napunta ako mula sa pagiging pre-human immortal tungo sa direktang pagiging late earth immortal, ito ay dapat na isang panaginip, kung ito ay totoo, kung gayon hindi ba, ang mga emperador ng Cloud Gong Immortal Kingdom ay wala na. Mga kalaban ko! Ang Teddy Zable na iyon ay nasa labas din ng hangganan, nakalabas siya noong nakaraang araw. Agad namang pumunta si Yumi para hanapin si Teddy Zable. Tatay, tingnan mo! Ako ay naging isang huli na Earth Immortal. Hehe, -he, Yumi! Si Tatay ay napunta na rin mula sa pagiging isang mortal na immortal sa isang Earth Immortal din sa huling yugto ng Earth Immortal. Gayunpaman, ang pagbabago ni tatay ay medyo hindi kawili-wili kumpara sa iyo. Sinabi na ni Meir kung paano much we can enhance after drinking a bowl of that thing of his, depende sa constitution natin, ibig sabihin, marami kang potential, ah. Pero, kontento na ako. Tumawa si Teddy Zabel, parang may kumikislap sa mata niya. Maaari niyang i-spike ang emperador ngayon, marahil, oras na para sa emperador na kumuha ng kanyang turn. Si Lance ay lumipad ng medyo matagal at sa wakas ay nakarating sa 10,000 Purple Mountains. Si Lance ay dumiretso sa kanyang tahanan at natagpuan si Harley na naroon lamang. Harleen! Lance, bumalik ka na! Well, bumalik ako. Nakuha mo ba ang isang mahusay na tagumpay? Tanong ni Lance. Ah, hindi. Then bakit ka pa bumalik? Di ba sabi mo nung umalis ka last time na pagbalik mo next time, meron ka na? Ano? Wala pa akong nagagawa na hindi ko na maibabalik. No, no, my husband, I'm so happy na nakabalik ka, I'll go call them. Nagtanong si Lance, okay lang ba ang thousand absolute? Hindi. Kung gayon, ibalik natin ang lahat. Makalipas ang ilang oras, nakauwi na ang lahat ng miyembro ng pamilya ni Lance. Gayon paman, sa pamamagitan nito, alam din ng 10,000 Violet Great Sage na narito si Lance. Kaya, ang 10,000 Violet Great Sage ang unang nag kay Lance na maging panauhin niya. Nang walang ibang pagpipilian, si Lance ay maaari lamang pumunta sa 10,000 Violet Cave muna. Tingnan ang dakilang sage. Hahaha, Brother Lance, sobrang hinahangaan kita. Tumawa ang dakilang sage ng 10,000 Violet. Ano ang ikinatutuan ng dakilang sage? Brother Lance? nabalitaan ko na nahiya ka sa higa ng Immortal Emperor at ang Immortal Emperor ay nagpahid ng sarili dito, tama ba? Awkward na sinabi ni Lance, ang dakilang sage ay tumatawa, ang Immortal Emperor ay hinahabol ako ng napakaraming taon na ang nakaraan, gusto ko ring bigyan ng kaunting laban ang Immortal Emperor laban sa kanya. Ang 10,000 Violet Great Sage ay umuko kay Lance, Brother Lance, mula sa sandaling ito, ako, ang 10,000 Violet Great Sage, ay nasa iyo, kumbinsido ako sa iyo. Ah, anong ibig mong sabihin? Tandaan mo kung paano ko sinabi noon na gusto kong kunin ang langit upang matulungan mo ako, ngunit ngayon ay nagpasya akong narito ako upang tulungan ka. Why? You weren't me, at tinulungan mo lang ako kapag nagawa kong talunin ka. Dati yon, ngayon, kumbinsido ako sa iyo kasi, ginawa mo yung hindi ko kaya, kahit hindi mo ako matalo ngayon, kumbinsido ako sa iyo. Brother Lance, kung may kailangan ka. Gawin ko sa hinaharap, pakiusap utusan mo ako. You. Hindi inaasahan ni Lance na ang pagkuha ng tae sa higa ng Immortal Emperor ay magpapahanga sa 10,000 Violet Great Sage, ngunit tila tama talaga ang ginawa niya. Great Sage, napakabait mo. No courtesy, I'm such a straightforward person, kapag naging hari ka na, sabihin mo sa akin kung kailan ka pupunta para makapunta ako sa venue. Ah, ito ah, hahaha, <laughs> ito? Bare bones commander ako ngayon, wala akong ganoong lakas ah, kung ang ko ang titulong hari, tiyak na ipapababa ng immortal emperor ang kanyang mga tropa sa poxane ito kaagad, kailangan kong makasigurado at least. Totoo iyon. Tulad noong nakoronahan akong hari sa 10,000 Purple Mountains, nabalitaan ito ng Immortal Emperor at nagpadala ng ilang grupo ng mga makalangit na sundalo upang lipulin ako ng sunod-sunod, at sa huli, nakaligtas ako, kaya nagawa kong magpatuloy. Ang sino nag-aangking hari ay dapat magkaroon ng lakas na labanan ang pagkalipol ng Immortal na Emperador, at sa lamang sila maituturing na tunay na nanindigan. Tanong ni Lance, by the way, Immortal Emperor, kilala mo ba si Lorraine? Dalawang libo at walumput pito. Higit pa riyan, isa sa pinakabata sa dose-dose ng mga Diyos ng digmaan sa Immortal Realm, narinig kong ilang daang milyong taong gulang pa lang ito, napakabata. Hehe. He. mahiyain si Lance. Bakit mo ako tinatanong tungkol sa kanya? Haha, ha, ano sa tingin mo ang lakas ni Lorraine? Well, ang lakas ay medyo maganda. Kung pupunta si Lorraine sa Earth Immortal Realm para maging hari, maaasahan ba ito? Hindi mapagkakatiwalaan, una sa lahat, hindi siya maaaring maging, at pangalawa, kung ang niya ang trono, mawawasak siya sa loob ng ilang minuto, dahil may dose-dose ng mga Diyos ng digmaan sa Immortal Court na mas mahusay kaysa sa kanya. Oh, I see. Then what if isang South si Goddess Nini of this level ang kinan ng trono? Siya ah, kehe? Siguradong walang problema yan, ang lakas pa din ng madre na yon, hindi niya ako kayang talunin, draw lang. Tatlo o limang malalakas lang siguro sa Immortal Court ang makakalaban niya. Good, then I must find a way to take her. She's already worshipped me anyway, she's my wife. Hahaha, -ha -ha, tama si Brother Lance, pero siya ay banal, hindi ganoon kadaling hanapin ang kanyang mga tao. Huwag kang mag-alala, lagi mong hahanapin. Hindi nakipag-chat ng matagal si Lance sa 10,000 Violet Great Sage, pagkatapos ay umuwi. Lahat ng tao sa bahay ay naghihintay kay Lance. Lance, ang dakilang sage ay walang sinabi, tama ba? Tanong ni Talia. Hindi, kinahangaan niya ako ng labis na maaari niyang tawagan siya para sa anumang bagay sa hinaharap, at hiniling niya sa akin na ipaalam sa kanya kung kailan siya magiging hari. Wow, ang galing. Sayang lang at wala pa akong lakas para ang kinan ng titulong hari. Huwag magmadali, wala ka pang 10 milyong taong gulang, napakabata pa rin at walang dapat ikatakot, hindi ka pa nagagawang magkaroon ng mga tagumpay na mayroon ka ngayon. The 10,000 Violet Great Sage is treating you this way because ng iyong mga hindi pa nagagawang tagumpay. Naku, maganda sana kung ganyan ang iniisip ng lahat, maraming tao na iniisip lang na wala akong silbi. Kalokohan Nag-set up si Lance ng restraining order upang maiwasang marinig kahit na ang 10,000 violet grade sage ay medyo mabait sa kanya, ngunit hinding hindi maaaring maging masyadong depensa ba ang isa pagkatapos ng lahat, ito ay isang mahalagang bagay. Lance, bakit napakalihim mo? Napatingin ng lahat kay Lance na nalilito. Ang susunod na sasabihin ko ay napakahalaga at hindi ako maaaring magkamali. Ah, ano 'yon? Tumingin si Lance kay Talia at nagtanong, Talia, natatandaan mo pa rin ang beginning ancient Rolands, tama ka? Siyempre, kawawa naman. Walang kawan, kasi, last time na pumunta ako sa beginning ancient Rolands, tahimik din akong pumunta doon, may nakita akong ibang pasukan, kaya pumasok ako. Ah! Sigaw ni Talia. Kinuha ko ang lahat ng magagandang bagay mula sa mga guho, tulad ng Hongshi Liquid, at nakakuha ako ng balon. Banal na tae. At, marami pang mahusay na armas. Lance, hindi ka naman nagbibiroa Not in the mood for jokes, this kind of thing can't spread out, otherwise walang maniniwala pero. You guys must keep it a secret and pretend it never happened. Now, I'm going to let you each uminom ng isang mangkok ng Hongming Chili Queen. Ngunit, makikita kaya ito ng dakilang sage. Nag-aalala si Harleen. Ngunit si Lance ay kuripot at hindi ito ibinahagi sa dakilang sage, ngunit natatakot na walang sino man ang makagarantiya nito kung sakaling magalit ang dakilang sage o kung ano paman. Hindi naman dapat gaanong problema ang pag-inom ng mangkok, pagkatapos nito, aalis na ako bukas, hindi ako mahahanap ng dakilang sage, kahit alam niya ang ininom mo, walang kwenta. Manam Binigyan ni Lance ang bawat isa sa kanila ng isang mangkok ng Hongmeng Chili Queen. Ang bawat isa sa kanila ay uminom ng lahat ng ito sa isang go. Sa hinaharap kapag ako ay malakas, tiyak na makibahagi ako ng ilang mga mangkok sa Great Sage, ngunit hindi ngayon, sana ay maunawaan niya. Lance, mauunawaan ng aking Panginoon, bukod pa, maaaring hindi na kailangan ng aking Panginoon ang Hong Meng Chi na likido, dahil narating na niya ang High Immortal Realm, walang posibilidad na umakyat pataas. Sige, pwede na kayong lahat mag-retreat pagkatapos uminom umalis si Lance kinabukasan. Ang 10,000 Purple Mountains ay hindi malayo sa Eastern Sea at nagplano si Lance na bisitahin ang King of the Dragon Clan sa Eastern Sea. Dumating si Lance sa Dragon Clan at napakahusay na nakilala ang hari ng mga dragon. Lolo, ako po ito, Lance. Little brat, alam kong ikaw yon, hihihi. Lolo, bakit ka nakangiti ng nakakaloko? Sa totoo lang, ikaw ba talaga ang humihila ng dilaw sa kama ng Immortal Emperor? Kan, kahit alam mo ang tungkol dito. Kalat na sa buong Immortal World, sikat ka na. Hehe, he, yes, I did eat. Lolo, remember how I once told you that one day, I let you fulfill your wish of four Asterisk at sting his fairy mother. Ah, seryoso ka. Kalokohan, pero hindi ko nakalimutan, kaya sabihin mo sa akin kung kailan mo gustong suntukin ang kanyang fairy mother at tutulungan kitang gawin ito. Ito. Ano, lolo, hindi ka natatakot, o hindi ka na magaling dyan? Utot ka, kahit hindi ako bata, pero lolo pa rin ako, kalahating haligi pa rin tuwing umaga. Haha, -ha, lolo, ano yung kalahating haligi? Awkward na tumawa ang Dragon King, matanda na si Lolo, wala na ang isang haligi, nandoon pa ang kalahating haligi, hahaha. -ha -ha. Sinabi ni Lance, Lolo, walang problema, Fu asterisk say Kim Fairy Mothers enough. Kailan mo gustong matupad ang panaginip na ito? Tutulungan kita na mahuli ang Fairy Mother, o dadalhin kita sa langit. Gayon paman, saluhin ang medyo mahirap si Fairy Mother, at hindi ko alam kung gaano siya kalakas. Ang Fairy Mother ay isang mataas na ranggo na immortal, ang kanyang lakas ay napaka-ordinaryo. Ang isang mataas na ranggo na immortal ay hindi isang bagay na maaari kong harapin sa ngayon. Sige, salamat, magaling kong apo, banibiro lang kita, kahit bata pa si Lolo ay nai-inlove na sa inang diwata, pero dati na ang lahat, ngayon ay ayaw ko ng kagandahan, paano pa ako? Tignan mo yung Fairy Mother, hindi mo talaga kailangan. Hindi na kailangan. Sige. Noong una ay gusto ni Lance na bigyan ng Dragon King ng isang mangkok ng Hong Ming Chi na likido, ngunit ang Dragon King ay nag-upgrade na sa isang High Immortal, kaya walang silbi na inumin ito, iniisip na mas mabuting bumalik mamaya, kahit na siya tinawag siyang lolo, ngunit pagkatapos ng lahat, ito ay sa pamamagitan ng Cheng Yu, at walang garantiya na ang relasyon ay lumuwag sa harap ng malaking benepisyo. Sa oras na ito, sinabi ng Dragon King, sa pagkakataong ito, ang Immortal Emperor ay natalo at natatakot ako na lalo siyang magagalit sa iyo sa hinaharap. Kung gayon hayaan siyang magalit. By the way, naalala mo ba si Princess Nancy? Matagal na akong walang balita sa kanya. Narinig ko na si Princess Nancy ay pinatay na ng Immortal Emperor at hindi ko alam kung totoo iyon. Ang pag-aangkin sa labas ng mundo na hindi ito mahahanap, totoo man o hindi, sa tingin ko ito ay parang naaayon sa mga aksyon ng Immortal Emperor. Naalala ni si Nancy na nagsabi na si Prinsesa Nancy ay may Katanji-tanging puso sa kanya, kaya hindi dapat. Dapat buhay pa si Princess Nancy. Sana nga. Lolo, malapit na akong mawala, minabuti kung hindi na ako magtagal pa sa Dragon Clan ngayon kung sakaling may mangyari at matagpuan ka ng Immortal Emperor na may problema. Kung ganoon ay alagaan mo ang iyong sarili. Gagawin ko. Nagmamadaling umalis muli si Lance sa Dragon Clan. 2,388 Susunod, si Lance ay hahanap ng isang lugar upang mag-retreat at magtanim at pagkatapos ay maghintay ng 10,000 taon bago uminom ng hongmeng na likidok. Mayroon pa rin siyang hongmeng na likidok. Ang pagiging isang immortal ay isang oras lamang. Makalipas ang 10,000 taon. Phew! Lotus Pellet Body Refining Method, na-practice ko na rin sa wakas ang unang layer, hindi madali. Sa kasamaang palad, ang pagsasanay sa unang layer ay hindi sapat para sa akin upang sanayin ang isang katawan, kailangan ko pa rin patuloy na magtrabaho dito. Sampung libong taon na ang lumipas, dapat kaya kong inumin ang pangalawang mangkok ng Hongmeng Liquid. Agad na inilabas ni Lance ang isang mangkok ng Hongmengis Liquid. Gayunpaman. Si Lance ay hindi nagmamadaling inumin ito. Kung sakaling hindi ito gumana, hindi ba iyon ay isa pang pag-aaksaya ng isang mangkok? Mayroon akong sampu-sampung libong mga mangkok na natitira, ngunit hindi ko maaaring sayangin ang mga ito. Whatever, paano natin malalaman kung hindi natin susubukan? Uminom si Lance ng isa pang mangkok. Sa oras na ito, naramdaman ni Lance na nagsisimula ng uminit ang kanyang katawan. Haha, gumagana. Tuwang-tuwa si Lance. Pagkatapos noon, isinara ni Lance ang pinto ng ilang araw. Pagkatapos umalis sa saradong pinto, ang kaharian ni Lance ay na-upgrade mula sa kalagitnaan ng yugto ng Golden Immortal hanggang sa huling yugto ng Golden Immortal. Na-upgrade lang sa huling yugto ng Golden Immortal. Medyo nadismaya si Lance. Gayunpaman, ang taba ay hindi isang bagay na maaari mong kainin sa isang kagat, kailangan pa rin mabuhay ni Lance. Iinom ulit ako sa loob ng 10,000 taon, ngunit ngayon ay makakapag-level up na lang ako sa loob ng 10,000 taon. Hindi itinuloy ni Lance ang pagsasara ng pinto at lumabas para maglakad-lakad. Dumating si Lance sa isang mataong pamilihan at biglang nakita ni Lance ang isang kakilala sa kanyang harapan. Oy, medyo pamilyar, parang si Miss Felicia. Nagulat si Lance at nagpanik. Si Miss Felicia talaga. Tatawagin sana siya ni Lance, ngunit biglang sumagi sa isip niya na iba ang hitsura ni Lance sa sandaling ito. Walang magawa, agad na itinago ni Lance ang kanyang sarili bilang ang pangit na hitsura niya noon. Ngayon, siguradong nakilala siya ni Felicia. Boss, I'll take 10,000 pounds of this one and 8,000 pounds of this one, please. Sabi ni Miss Felicia sa isang tindera na tila bumibili ng mga gamit. Lumapit si sa may-ari at sadyang sinabi, Boss, paano mo ito ibebenta? Kumusta, bisita, itong isang daang gintong barya isang libra. Sa sandaling iyon, lumingon si Miss Felicia at gulat na sinabi, kidlat ng hangin, ikaw pala. Oy, Miss Felicia, ikaw pala. Kidlat ng hangin, bakit ka nandito? Grabe, hindi ka patay. Feliciao. Haha, Miss Felicia, paano ako madaling mamatay? Windy, buti naman at hindi ka patay. Felicia. Oy, buti naman at hindi ka papatay. Kidlat ng hangin. Umiiyak si Miss Felicia at ibinagsak ang sarili sa mga bisig ni Lance. Ito. Nagulat si Lance, hindi niya inaasahan na hindi siya patay, magkakaroon ito ng malaking epekto kay Felicia. Parang hindi karaniwan, hindi ba, na gusto talaga ni Miss Felicia si Lance, tama ba? Miss Felicia, okay ka lang ba? I'm fine. Great, great. Niyakap ni Felicia si Lance at sinabi ang ilang salita ng kadakilaan ng sunod-sunod. Sa sandaling iyon, lumapit ang may-ari ng tindahan at sinabing, Miss, nakolekta na ang mga paninda na gusto mo. Noon lamang pinakawala ni Felicia si Lance, binayaran ng may-ari, kinuha ang mga supply, at sinabi kay Lance, saan ka nakatira ngayon, wind lightning. Ako, a. Ako ay nasa lahat ng dako sa mga araw na ito. Sabi nilan sabay wave ng kanyang kamay. Yan. Gusto mong sumama sa akin. Tanong ni Felicia. Para saan? Wala pa ang Fa Dynasty mo. Oo, wala na ang Fa Dynasty. Ngayon, mayroon lang tayong dakilang supremo na si Warwick at ang ilan sa ating mga angkan ay nabubuhay pa. Terena, na, pumunta tayo sa ibang lugar para mag-usap. Dumating si Lance at Felicia sa kagubatan sa labas ng lungsod. Nakatira kami ngayon sa isang kweba malapit dito, ang natitirang mga tao ng ating Fa Dynasty, mayroon lamang isang daang libong tao, lumabas ako sa oras na ito upang bumili ng mga supply. Oh, so. Bamantong nga si Lance, ang dating isang malakas na puwersa ay naging isang tanawin na ngayon. Nagtanong si Lance, malubhang nasugatan ba ang iyong Warwick? Hindi totoo yan, paanong ang ating dakilang kataas-taas ang lawlessness ay madal kung ito ay napakalakas? Eh, hindi. Paano magwawakas ang dinastiyang pranses ng walang pinsala? Hindi naiintindihan ni Lance ang sitwasyon, sa katunayan ay medyo nalilito rin si Lance, narinig niya noon na ang lakas ni Warwick na hindi bababa sa iyon ng 10,000 Violet Sage, ay hindi gaanong kalakas na maaari itong patayin ni na Truman at Lorraine at iba pa sa pamamagitan lamang ng pagsanib ng kamay. Nako, hindi mo naiintindihan, sa digmaang iyon, ang mga kawal ng langit ay mas marami at ang kanilang individual na lakas ay mas malakas kaysa sa atin, at kahit na tumulong ka sa pagkolekta ng maraming immortal na general, hindi nito binago ang kinalabasan. Pagkaraan ng ilang araw at gabi ng sa pakikipaglaban, halos patay na ang ating hukbong French Dynasty. Higit pa rito, nagpadala ang Immortal Court ng dalawampung matataas na kapangyarihan sa antas ng War God at pito lang kaming nasa ka-dynasty ang nakalaban sa kanila. Sa huli, nanatili silang lahat na patay. At ang lolo ko ay isa sa mga namatay. Pagkatapos noon, mahigit isang dosen ng mga may mataas na ranggo na War God ang nagsanib kamay upang patayin si Warwick. Nagpa siya si Warwick na manatili, kaya desidido siyang umatras. Naiintindihan, kahit na si Warwick ay malakas, hindi bababa sa 10,000 Violet Great Sage, kung siya ay napapaligiran at papatayin ng isang dosen ng mga Diyos ng digmaan na halos magkaparehong antas, kahit na ang 10,000 Violet Great Sage ay matatalo pa rin. And, kaya nagpa siya si Warwick na umatras at panatilihin ang kanyang lakas. Tama ang ginawa ni Warwick, sa ganitong sitwasyon, ang pag-withdraw para makipid ng lakas ang pinakamatalinong gawin, para makabalik pa rin tayo. Yes, now we're planning to make a comeback one day. Pero, ngunit ano? Gayunpaman, madaling maramdaman ng Immortal Emperor ang presensya ni Warwick kaya walang matatakbuhan si Warwick. Ang Warwick ay hindi nakatira sa yungib kasama mo ngayon. Paano ito posible, ngunit nakatira kami sa isang kalapit na kuweba, inayos niya ito, pinabayaan niya ang mga nakaligtas sa dinastiyang fa na manirahan dito, pagkatapos, masiglang paunla rin ang populasyon, sa isa pang daan daang milyong taon, kami, ang daang libong nakaligtas. Ay maaaring bumuo ng populasyon sa sampu-sampung milyon o kahit na daan daang milyon upang pumunta sa oras na iyon, pagkatapos ay alamin ang pagkakataon na bumalik. Kung gayon nasaan si Warwick ngayon? Sa isang kalapit na malaking kapangyarihan, ang Qingren family ay isang panauhin. Kung ganoon, ang Immortal Emperor ay hindi maglalakas-loob na pumunta at pumatay kahit napakiramdam niya na siya ay nasa Qingren family, maliban kung ang Immortal Emperor ay nagplano na magsimula ng isang digmaan kasama ang ang pamilya Qingren. Naiintindihan. Tanong ni Miss Felicia, Kidlat ng Hangin, hindi ko inaasahan na hindi ka rin namatay, kaya ano ang iyong mga plano ngayon? Oh, Naisip ni Felicia na si Lance lang ang Ranger Windy. Wala talagang plano sa ngayon. Kung gayon, gusto mo bang magpatuloy sa aming legacy department ng Fa Dynasty? Well, pag-iisipan ko. Kung ayaw mo, ayos lang, kung totoosin, ang Fa Dynasty ay hindi katulad noon, ito ay isang legacy lamang ng higit sa isang daang libong katao. Haha, -ha, Miss Felicia, gusto mo bang pumunta ako? Tanong ni Lance. Ay, I, I sure hope so. Sabi ni Felicia sabay baba ng ulo. Bakit? Kung tutusin, lahat tayo ay nasa malaking problema, di ba? Oh. At, gaya ng sinabi ko kanina, isaalang-alang ka. Nahihiyang sabi ni Felicia, ibinaba ang kanyang ulo. Kan. Dalawang libo tatlong daan at walumput siyang. Pera, punta tayo sa legacy ng French dynasty. Tumanggaw si Lance at sinabing, sige, wala naman akong mapupuntahan. Sinundan ni Lance si Felicia at nakarating sa isang kalapit na malaking bundok. Sa paanan ng malaking bundok na iyon sa unahan, may pasukan, at marami na kaming nahukay na palasyo sa ilalim ng lupa sa loob ng bundok, kaya doon muna kami nananatili. Oy, nalilito ka ba? Si Felicia ay abala sa paghawak kay Lance. Ah, hindi, may naalala lang ako sa nakaraan. Nakita ni Lance ang palasyo sa ilalim ng lupa kung saan nanirahan ang pamana ng Fa Dynasty at naalala niya ang isang katulad na karanasan noong siya ay nasa mortal na kaharian, noong siya ay tinawag na Shang Hong, ang kanilang siyang ang angkan ay nalipol at ang natitirang mga miyembro ng angkan ay nagtago sa isang kweba na tulad nito, na mumuhay ng walang kabuluhan. Terra, pasok na tayo. Pagpasok sa kweba, madilim ang mga pasikot-sikot at pasikot-sikot, ngunit kakaiba pa rin ang karanasan. Dinala ni Felicia si Lance ng direkta sa labas ng isang kweba ng isang mataas na ranggo na walang matayan. Ito ang acting Supreme Cave ng Legacy Department ng ating Fa Dynasty. Lahat ng usapin ng ating Fa Dynasty Legacy Department ay pinamamahalaan na niya ngayon. Okay lang ba kung isama kita para ay report sa kanya? Oo, oh, hindi mahalaga. Itong acting Supreme is a high-ranking immortal. Tawagin mo lang siyang Supreme saglit. Perm? Bakit may mga high rank ang immortals pa? Hindi ba patay na silang lahat maliban kay Loles? Sa, hindi lang ang mga Diyos ng digmaan na may mataas na rango ang namatay. Ang lakas ng mga immortal na may mataas na rango ay medyo marami, mas karaniwan. Ang mga Diyos ng digmaan na may mataas na rango ay nasa kaharian din ng mga immortal na may mataas na rango, ngunit sila ay mas malakas at iilan lamang sa mga Diyos ng digmaan ang ito ang may mataas na rango sa immortal na mundo. oh Pumasok sila sa kumikilos na kuweba ng Supreme Lord. Supreme Lord, ito si Wind Lightning, siya ang naging guro ko noong nasa French Dynasty pa ako, hindi siya namatay noong nakaraang digmaan, bumibili ako ng mga gamit ngayon at nagkataon na nasagasaan siya. Oh, okay, got it. Walang pagdadalawang isip ang supremo na iyon pagkatapos tumingin kay Lance, mukhang hindi siya masyadong masigasig. Supreme, okay lang ba kung gusto kong pakasalan si Wind Lightning? Biglang tanong ni Phelan. Ano? Nagulat si Lance, bakit biglang sinabi ni Felicia na gusto niya itong pakasalan? Felicia, ano ang sinasabi mo? Nagsalubong ang mga kilay ng acting supreme being, tila medyo galit. Sinabi ni Felicia, kataas-taas ang Panginoon, hindi ba't ang populasyon ng ating French dynasty ngayon ay lumalago ng masigla, lahat ng babaihan sa tamang edad ay magkakaanak, at ako ay kabilang sa kanila, gayon paman, kahit na hindi ako magpakasal kay Wind. Kidlat, may makakasama akong ibang lalaki. Agad na sinabi ng acting Supreme Being, hindi, hindi ka tulad ng iba. Bakit? Gusto ko rin magambag sa Fa Dynasty, kahit isa lang. Seryosong sabi ni Felicia. Halos gustong tumawa ni Lance, ngunit para saan kinuha ni Felicia si Lance, isang tool sa fertility tong hininga ang Acting Supreme Felicia, ikaw ang pinakamagandang babae sa ating Fa Dynasty, sa tingin mo ba ang halaga mo ay para lang magkaroon ng anak para sa Fa Dynasty? O ano pa? Sige, huwag kang magalala tungkol dito sa ngayon, sa madaling salita, lahat ng kababaihan sa Legacy Department ng French Dynasty ay sapiliten ng magkaroon ng mga anak, hindi mo lang ito kailangan at hindi ka pinapayagang makipagkulitan. Ito kung sino man sa privado, kung hindi, pigilan ako sa pagiging bastos. Matinding babala ng acting supreme. Habang mukhang hindi maintindihan si Felicia, muling sinabi ng acting supreme kay Lance, ano ang pangalan mo? Windlight Cloud. Wala akong pakialam kung anong relasyon mo kay Felicia, in a word, you better not touch a hair on her head, she means more to Arfa Dynasty than having a few children, understand? Naku wag kang mag-alala, wala sa isip ko yon. Iyon ay para sa pinakamahusay, nagpapasalamat ako na handa ka pa rin sumama sa aming French Dynasty Legacy Department sa panahong tulad nito, sige at gawin mo ang iyong makakaya. Tinapik ng acting Supreme Patriarch si Lance sa balikat. Hehe. Hivu he. he si Lance, pumunta si Lance dito para lang walang mapupuntahan at magkagulo, talagang akala niya pumunta siya sa French Dynasty Legacy Department para gumawa ng magandang trabaho ah. Pagalis sa kuweba ng acting supreme, si Felicia ay tila hindi nasisiyahan. Felicia, anong problema, hindi masaya? Why can't I marry you? In fact, dinala lang kita sa acting supreme, and my main purpose is to report to him that I want to have a child with you. Can, Miss Felicia? Huwag mo na lang akong isa-isahin, wala sa isip ko yan. Ah, gusto mo ako, hindi ba? Napatingin si Felicia kay Lance na nagtataka. Yeah, kailan ko ba sinabi na gusto kita? Ikaw mismo ang nag-isip na pangit ako, nagawa mo naman akong I consider, hindi naman ako tatanggi di ba? Diba? Ganun ba, tatanggi ka? Siyempre gagawin ko, kahit pangit lang ako sa hangin at liwanag, hindi naman sa hindi ako mahal, and truth be told, nakatatlong kong babae na ako to say the least, hahaha. Ha, ha. Bong on tong hininga si Miss Felicia, lahat sila ay mga babaeng manok, tama. I'll go. Nanlumo si Lance, pangit ba talaga siya ngayon to the point na manok lang ang nakakagawa? Sa sandaling ito, sa yungib ng acting supreme being. Naglabas ang acting supreme ng voice transmission immortal artifact. Hey, hey, great supreme, nandyan ka ba? Kaf, anong nangyari sa legacy? Hindi, pero lumapit lang sa akin si Fashiro at may kasamang lalaki, na nagsasabing gusto niyang pakasalan ang lalaking iyon at magkaroon ng anak para sa dinastiyang Fa, ngunit tumanggi ako. Never stop it, paano magkakaanak si Felicio sa kahit sinong lalaki? Yes, yes, I know this, you explained it before. But, I'm afraid that something is happen if it takes too long. Sige, Magmadali ako at babanggitin ito sa pamilyang Chingren kung matagumpay kung mapapangasawa ang pamilyang Chingren, mabuti iyon. Mabuti. Kidlat ng hangin, maaari kang manatili dito, katabi ko lang, tawagan mo ako kung may kailangan ka. Inilagay ni Felicia si Lance sa isang kweba. Fine, fine. Tumango si Lance. Sa sandaling iyon, ang ilang kakaibang tunog ay nagmula sa iba pang mga kweba. Siyempre, alam ni Lance kung ano ang mga tunog, kahit alam ni Felicia, at medyo nahihiya siyang marinig ang mga tunog na iyon. Kumalaklak si Lance, mukhang ikaw, ang legacy department ng French Dynasty, ay talagang may production bilang iyong unang layunin ngayon, ngayong araw at gabi, hahaha. -ha -ha. Namula si Felicia at sumimangot, magpanggap ka na lang na hindi mo narinig iyon. Paano ako magkukunwering hindi ko narinig, halos lahat ng kweba, may sumisigaw, pinapatay ako. Naka Katie. Namula si Felicia, kung ganoon ay hindi ka na dapat pumunta sa kwebo kung saan ako nakatira. Tila may mga inaasahan si Felicia sa loob, bagaman hindi ito pinayagan ng acting supreme, kung ang hilaw na kanin ay luto, ito ay dapat na pinapayagan, depende sa kung may lakas ng loob o wala si Lance na gawin iyon. Haha, -ha, ayoko. Oh, then you can stay for now, I'll go and get BC. Labis ang pagkadismaya ni Felicia at umalis. Bumantong hininga din si Lance, nakabalat kayo siya sa napakapangit na mukha, at may mga magagandang babae pa rin na nagkagusto sa kanya, hindi ko tagaalam kung anong mga kasalanan ang dinanas niya sa kanyang huling buhay, at kailangan niyang magdusa ng napakaraming sakuna ng peach blossom sa buhay na ito. Dalawang libo at sham na po. Ang puso ni Lance ay labis na naduraj sa pag-iisip na maaaring marami pang mga kalamidad na naghihintay sa kanya sa hinaharap. Sa isang kisap mata, kalahating buwan na ang lumipas. Isang araw pagkatapos ng kalahating buwan, biglang tinawagan ni Felicia si Lance. Guru hangin. Felicia, anong problema? Mr. Wind, what should I do? Naiiyak na sabi ni Fashi. Pa, ano naman? I was just informed by the acting Supreme to prepare for a blind date to take me to the Greenman family, what should I do? Pa, blind date. Buti na lang. Ikaw, bakit mo nasabi yan? The Greenman family is a very powerful family nearly. Tama, no wonder na hindi kayo pinayagan ni Acting Supreme noon pa, kaya yon ang pinaplano nyo. Windswept, hindi ka ba talaga kinakabahan? Walang dapat kabahan. Gusto mo ba akong maging babae ng iba? Og, gawin mo, kailangan mo akong pilitin na pakasalan ka. Tumingin si Lance kay Felicia, kahit na napakaganda niya, ngunit mahirap talagang maglabas ng lakas. Namumula ang mga mata ni Felicia. Sabi ni Lance, "Miss Felicia, why bother? You've seen that I'm so panget. You're married to someone from the Chingren family, a big handsome guy. Kahit hindi siya gwapo, sigurado'ng mas maganda siya sa akin." Wala akong pakialam sa itsura. "Miss Felicia, ang bigat talaga ng taste mo." Kung ganoon, mag-blind date ako. Tumalikod si Felicia at naglakad palayo. Si Lance ay hindi rin nagabala sa kanya. Gayunpaman, gumawa ng ilang hakbang si Miss Felicia at bumalik. Wind lightning, I really doubt na lalaki ka. Di ba umalis ka at bumalik para saan? Hindi ka lalaki. Oh, gusto kong subukan ngayon kung lalaki ka. Pagkasabi noon, hinubad ni Miss Felicia ang kanyang damit sa harap ni Lance. Hindi ni kay Mixi Lance, isot mo ito dali, huwag mag-freeze. Gusto ko lang makita kung lalaki ka o hindi, kung wala ka pa rin pakialam kahit ganito ako, siguradong hindi ka lalaki. Pagkasabi niya nun, kumiga si Felicia sa harap ni Lance. Na parang naghihintay kung ano ang gagawin ni Lance. Miss Felicia, bakit mo ginagawa ito? Wind lightning, isa ka lang taong takot sa kamatayan, hindi ka ba natatakot na ang acting supreme ay makatagpo ng gulo sa iyo na ang children family ay mahihirapan ka, maliba ako? Hindi ko akalain na ikaw tulad ng isang tao, salamat sa pag-iisip ko sa iyo bilang isang bayani. Fu asterisk sik. Sumuntok si sa apoy. gayon Gayunpaman, tumawa si Felicia. Makalipas ang ilang oras. Ngayon ay nasiyahan ka na. Emph pagmamalaki ni Felicia ngumuso Bumaan tong hininga si Lance sa pagkakataong ito hindi na ako nakaligtas sa sakuna ng Peach Blossom pero tinamaan pa rin ako Mabaho ka pa rin hindi naman ako masamang tingnan o talented I'm more than good enough for you Nakangusong sabi ni Felicia Sinabi ni Lance Felicia ngayong babae ka na paano naman ang mga blind date sa tabi mo I don't know The Acting Supreme will come looking for me later and then we'll find out about our relationship. Kaya kung takot kang mamatay, tumakbo ka. Che, Acting Supreme lang 'yan, wala akong kinakatakutan. Hindi nagtagal, dumating na talaga ang Acting Supreme na iyon. Felicia, Felicia, saan ka tumakbo? Ano ang tagal mong naghanda? Nagmamadali na ang pamilya Chingren doon, kaya bilasan mo. May sumigaw mula sa Acting Supreme biing sa labas. Sadyang sinabi ni Felicia, kidlat ng hangin, bilasin mo, bumangon ka at magbihis, tapos ka na ba o hindi, nakukuha mo pa, narito na ang supremo. Binigyan ni Lance si Felicia ng isang blankong tingin, napakarumi. Sa sandaling ito sa labas, syempre narinig ang acting supreme being, narinig niyang sinabi ni Felicia, tapos na o hindi, nakukuha pa rin, at agad na naunawaan ang ginagawa. Ang acting supreme being ay kagad na pumasok mula sa pasukan ng kuweba at nakita sa isang sulyap na sina Felicia at Lance ay nagbibihis. Kayo, kayo. Halos himatea ng acting supreme being. Si Felicia ay abala sa pagsasabing, kataas taasang kataas-taasan, paano ka nakapasok dito, pupunta ako doon. Kayo, anong ginagawa nyo? Sumirit ang acting supreme being. Walang sinabi si Lance, at sinabi ni Felicia, kataas-taas ang Panginoon, dahil nakita mo na ang lahat, hindi ko ito itatago sa iyo, sa katunayan, kami ni Wind Lightning, noon pa man, ay nabubuhay ng magkasama, matagal bago nawasak ang dinastiyang Fa, at bago iyon, noong hindi pa nawasak ang dinastiyang Fa, nagpalaglag ako ng dalawang beses para sa kanya. Ano, kayo? Galit na galit si Acting Supreme na magsusuka ng dugo. Si Lance ay talagang walang imek, nagsisinungaling ng walang draft. Sinabi ni Felicia, "Kataas-taas panginoon. Ito ay ang iyong sariling pagnanasa na nais mong pumunta ako sa Greenman family para sa isang blind date." Acting Supreme, Felicia, a person so ugly. You too, you too. Hindi ako tumitingin sa hitsura, sulit ang talento niya. Talent may ask, bakit wala akong narinig na kahit sino sa mundo na nagnangalang Win lightly. Sige. Lahat ng ito ay walang kabuluhan, sabihin mo sa Supreme Lord of Lawlessness na hindi ako makakapunta sa Greenman Family para sa isang blind date. No, it's already a date now. You must go. Wala namang nakakaalam sa inyong dalawa, kunwari yellow flower girl ka pa. Sinabi ni Lance, Supreme, si Felicia ay babae ko na, bigyan mo ako ng mukha. You go to hell. Nanlamig ang mukha ng Acting Supreme Being na iyon, na parang gusto niyang patayin si Lance para patahimikin siya. Kung mamatay si Lance, si Felicia ang magiging tunay na anak na babae ng dilaw na bulaklak. Huwag. Sinubukan itong pigilan ni Felicia. Ngunit bigla itong natangay. Alam ni Lance na hindi niya kayang talunin ang High Immortal, kaya agad na kinuha ni Lance ang stone tablet. Maligayang masaya, happy together. Agad na kinuha ni Lance ang Agent Supreme. Per, nasaan ang tao? Hindi nga alam ni Felicia kung ano ang nangyayari. Kunin mo na. Diretsong sabi ni Lance. Anong ibig mong sabihin? Mayroon akong isang mahusay na sandata na maaaring mag ng mga tao, hindi ko akalain na makakakolekta ako ng mga Diyos na may mataas na rango. ngunit kaya ko, haha. Natutuwa. Kung ganoon, ilangang pabilisin ni Lance ang proseso ng pag-angkin sa hari. Felicia, dahil ikaw na mismo ang pumili na maging babae ko, pagkatapos ay sumama ka sa akin. Para saan? Maglakad kasama ako, iwanan ang legacy ng French Dynasty, at kalimutan na ikaw ay isang miyembro ng French Dynasty kailanman muli. Ngunit paano ito mangyayari? Be my woman? That's the price? And also, Wind Lightning is not my real name? My real name is Lance, And my real face is not this either. Now I can show you my real face. Pagkatapos sabihin niyon, ibinalik ni Lance ang kanyang tunay na anyo. Ah! Nakita ni Felicia ang tunay na anyo ni Lance at ang kanyang buong katawan ay natulala. Paano ba naman, ang gwapo di ba? Ma'am, pero, mas gusto ko pa rin yung pangit dati. Napaka-pervert mo. Hindi, pakiramdam ko, Pagkatapos mong bumalik sa totoong mukha mo, para kang nagbago, hindi matanggap ng puso ko. Nagbalat kayo sila sa pangit na iyon. Ngayon pwede ka nang umalis. Ito. Hindi naman malabong babalik ang French dynasty mo kaya mas mabuting sundan mo ako, kumbaga, kaysa sundan mo ako. At saka, kung mananatili ka rito, kasangkapan ka lang para magamit ng mga tao para sa isang blind date sa Green. Pamilya ng lalaki. Salamat po at sinamahan ninyo ako. Ingat lagi mga master.